Magandang buhay mga kabutingting. Merong dinala sa atin na isang JBL boom box. Ayan, kalas na siya. Binuksan na nung may-ari at nasira daw kasi yung kanyang charging pin. Ngayon, tiningnan niya yung loob. Kung magagawa niya siguro ng paraan. Pati yung battery, tinanggal niya yung connection. Ayan o. Tinaipan na lang. Ngayon, ang gagawin natin, remedyohan na lang natin yung charging pin niya. Kasi ang sabi niya, kahit pag hindi daw naka-charge, namamatay. Kaya, ayan o, kita nyo. Kalas na siya. Kaya, ang gagawin natin, na naisip kong remedyo, ayan yung battery nyo. Ito. Gagawa na lang natin siya ng paraan. Itatry natin kung gagana ba. Bali, cord na lang yung ating gagamitin. Oh my God! Wow! Ito. Ayan. Gagawin natin. Isusuot natin dito. Dito sa pinaggalingan nung kanyang ayan. Ayan, naisuot na natin mga kabutingting. Ang gagawin nyo, ibuhol nyo siya para hindi siya mahila. Ayan, ganyan o. Kahit na mahila yung cord nya, hindi siya basta-basta mahihila. Bali, ibubuhol nyo lang siyang ganyan. Ayan. Ngayon, ito, kinat na natin. Ito yung negative, ito yung positive. Tapos, dito, ito yung positive, ito yung negative nung board natin. Ayan. Sa battery, ganun din mga kabutingting. Ito yung positive, ito yung negative. Ngayon, ang gagawin nyo, pagsasamahin nyo lang yan. Ganyan. A few moments later. Bali, tatlong linya ang magkakasama. Mga kabutingting, yung isang linya, yung positive na idugtong na natin. Ngayon, ito namang negative. Tapos, itatry natin mamaya kung pwede yung ginawa natin. Ayan. Bali, USB na yung magiging gamit niya mga kabutingting, hindi na charging pin. Ayan. Try natin para makita nyo. Tanggalin din natin to para makita nyo yung connection. Ayan. Yung mga may dalawang tornilyo lang naman yan para makita nyo lang yung connection. Ayan, tanggalin natin para makita nyo yung ayan. Babalik na lang natin mamaya. Ayan. Ito yung sinasabi ko. Tipan muna natin para pag tinesting natin, hindi siya magdikit. Ayan, para pag tinesting natin mamaya, hindi siya dumikit.
siya naman lalagyan natin. Parehas natin lalagyan ng tape. Kung sakaling hindi naman gumana, pwede naman natin tanggalin. Ayan. Okay. Ayan mga kabuting-ting, oh. Dito yan, yung connection na yan. Ito. Itong dalawa, ayan, ito, sa speaker yan eh. Dito yung charging pin niya. Dito. Yan. Yan natanggal. Ngayon, ikakabit nyo lang siya. Dito. Ganyan. Ayan. Tapos, ito ngayon, ikakabit nyo rito sa, halimbawa, charger. Ayan. Nakasaksak na siya. Pagka subukan natin. Para makita nyo. 12 seconds later. I-on natin. Ayan mga kabuting-ting, i-on natin. Ayan, narinig nyo diba? Ngayon, i-connect natin. Subukan natin siya. Yung video ko na lang yung patutugtugin natin para hindi tayo makopyright. Ayan, sige. Try natin. Para ayan, ito yung mga kabuting-ting. Yung tumutunog. Ayan. Mga kabuting-ting, meron tayong gagawin dito na tatlong electric Biscar. Ayan. Ayan, ang iba't iba yung kanyang problema. Okay na mga kabuting-ting, di ba? Iwan natin. Okay na. Bubuhay na natin mga kabuting-ting. Power. Kaya itong isa may power siya. Nakita nyo gumagana na siya, di ba? Patayin na natin mga kabuting-ting, baka makopyright tayo. Ngayon, ang diskarte dyan, pagka binuo nyo, yan, at mo. Yan, lagyan lang natin ng strap para safety. Hindi siya masyadong mahugot na yan. Mga dugtungan, mga kabuting-ting, lalagyan ko ng ganyan eh, para sakali. Hindi siya basta-basta mahugot. Yan, mga discarding malupitan ba. Yan. Yan. Para lang safety yung ating ginawa. Ngayon, ang pagbabalik niyan mga kabuting-ting, pag ganyan. Ayan. Bali ito, pag ganyan. Ayan. Magkasuklob yan eh. Ayan. Ayan. Ganyan ang forma niyan eh. May tornilyo dito, dalawa. A few moments later. Ayan, pero bago natin itornilyo para hindi tayo mahirapan, ikabit muna natin yung tornilyo rito sa ayan. Ayan mga kabuting-ting, ikabit natin. Ayan. Bahala na yung may-ari daw na magbuo nito eh. Dahil asa kanila yung tornilyo. Bali, ganito lang. Nung dinala sa atin kasi, ganito lang. Pero ang sabi niya, boombox 3 daw ito. JBL boombox 3. Ayan. Kaya wala tayong magagawa. Sabi ko nga, dali na lang dito at ako na magbubuo para maipakita ko rin sa video na buo siya. Ayan. Ayan, ganyan ang magiging forma niyan mga kabuting-ting. Ayan o.
May mga tornilyo dito yan eh. Sa isang video ko, mapapanood nyo, JBL din, Boombox 3. Ganun din mga kabuting-ting. Ayan o. Subukan natin. Para maipakita ko lang sa inyo. Ayan. Maka-light. Ano naman yung... Ayan mga kabuting-ting, buo na, di ba? I-on natin. Pagka in-on nyo yan, magkakailaw dito yan eh. Ayan o. Tapos tutunog siya. Ayan. Pagka tumunog na ganyan, nakakonect na yan. Di ba? Ayan. Ibig sabihin, okay na yung ginawa natin. Ayan. Doon sa isang video ko, ganito rin, meron akong ginawa. JBL din. Ayan, panoorin nyo na lang mga kabuting-ting. Ito kasi dinala sa atin, ganito eh. Pero doon sa isang video ko, inuo ko. Buo. Part 1, part 2 yun, mga kabuting-ting. Ayan. Kaya yung may-ari na lang daw magbubuo. Pinakita ko lang sa inyo na, ayan o. Na okay na siya. Ayan. Patayin natin. Ganun din siya. Tutunog. Ayan. Okay na mga kabuting-ting.